Polo shirt, small to medium large. For only 100 pesos. Mom billing for only 100 pesos. Ang size ni UKAY. Small. Small siya, Mom Belen. Hindi siya quality kibag ba? Okay pa kayo niya ang duha ka bulsa. Yes. Dili na siya zipper pero okay na siya. Direct ang iyang tigil. Pamain mga galan. Yes, gamay din siya. Pero na ang mga tago din lang pero dili pala. Kanina sagbay dili. Yes, mga dagko nila lang kami kipagsabay mga bilan. Una, XL. Kani siya, Ma'am. XL. Ma'am Belen, kani siya XL. Baga, gapon siya tela. Then, nasa tayo large. Dili, Ma'am Belen. Large. Nike yahang brand. Tara, XL, Ma'am Belen. Pwede siya maklaro against the light. O, diba? Kana siya Ma'am Belen XL. Hindi siya quality pagka. For only 100 pesos. Hello, 8 viewers. Kani Ma'am Belen, large. My second brand, light. Goods but ang iyang duha ka packet. Pamain Ma'am Belen. Yung medium. Branded siya mga dahil. And muli ang iyang sa likod. Yes, for the flex. And natay pela diri nga brand. Ito siya, pela. For only 70 pesos. Pamain nato dito, pela. 75. The next is naputay ka ng MMDA. Naputay ka ng Michelle D. Nakatay for the stripe, mga dyan. For the stripe. Ngayon siya panakton, karang bugnaw siya. Kung feel siya suoton. The next is nakatay ka ng medium to large. Medium to large itong ganit pala nga brand. Yeah, for the flex tayo sa kuan ka ng EFS cheap large V-neck. Branded siya guys, kay kuan cheap yung brand. Oh, tanawag na siya.
body bag G. And another t-shirt mga sis, pang lalaki. Medium to large. Sila po siya design din sa kanyang pocket. Medium to large, pamain nito. The next is gray. Yes, balik ko na reflex ang kaniyatong branded na t-shirt. Pella ang brand niya, guys. Yes, for the Pella. Pamain Pella for only 70 pesos. So mga guys, amo rin ipang flex nga mga item dito yun. Kung namin nabitan, pwede na mo visit dito sa Kampanga, Barbaga. So, free. And the next one is a t-shirt for only 70 pesos. So mga guys, feel free to visit sa Pampanga, sa sisig sa Kampanga. Kaya nakadilita ng items nga among ipang-display. Makita rin yung mga items na ito ang i-flex dito rin sa ating live. So ka na mga tatay ng out there. Nasa tayo mga polo shirt. So natin another pants. Natin another pants nga tatay. For only 100 pesos. Large to extra large in size. Very stretchable. Pamain tatay. Ang iyahang disenyo. Pag polo shirts, try. Pwede rin kayo mong visit yung namin na dito. Natin army green din na polo shirt. Bugnaw ka siya sa utong, guys. Layo ng quality ang yan. Layo siya klase nga tela. Bugnaw siya. Dili siya limot sa utong. Mura siya sintro ayan. Color for the first. Large to extra large for only 70 pesos. Hello, Mom Anchi Abad. Sinatay polo shirt, sky blue. Sinapotay polo shirt, dili nga sky blue. Sky blue na polo shirt. Yes, made in Korea. Size medium. Polo shirt. Light blue din siya. Hello, Mama. Hello, Mama. So light blue polo shirt. Hello, Mama Marian Angela Quezala Relation 27. Sky light blue na polo shirt, small to medium, for only 70 pesos. And natay green, dark green, small to medium. Pwede rin siya kayo mo visit dito sa Pampanga. Small to medium. Amo alam ni pang flex ka rin kayo. Namin nabita pwede rin siya kayo mo ask dito sa Pampanga. Yeah, so mag-start ng opening 8 AM until 5 PM. 8 AM until 5 PM. So
So ito, dark green polo shirt, small to medium large. Small to medium size.